Good morning guys. Ito na yung ating trabaho ngayon sa probinsya. Naghalinis ng ating lupain. Lawak pero puro ang kapal ng damo. Yan tingnan mo yan. Dati ang linis-linis niyan. Ngayon ayan. Oh. Ang kapal ng laki ng pinuputol. Ito matalas yung itak. Naman, isa. Malaki itong ano namin nasa 3.5 hektarya. Nahalot ng dami. Maliwanag na. Guys, yung hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang guys at paki-share na lang nating mga video. Laking tulong na sa akin guys. Kapal. Guys, hanggang dito na lang. Salamat sa mga nag-follow sa aking YouTube channel at mga nag-subscribe. Buhay kayo, mabuhay.